Maganda ang naging resulta ng kanyang thesis. Buong husay niya yung naipresenta at naidefend sa kanyang mga advisors. From that, hihintay na lamang niya ang resulta ng iba pa niyang exams. At pagkatapos ay ang araw ng pagtatapos. Excited na si Jenina. Ilang araw mula ngayon, isa na siyang professional. Mapapangasiwaan na niya ng husto ang kanilang farm. Marami siyang plano para dito. Alam naman niya sa karamihan ng kanilang lugar ay may ganung uri ng hanap buhay at very stiff ang kompetisyon ngayon. Kailangan niya ang iba yung pagsisikap at pag-iisip ng mga makabagong paraan para manatili ang kanilang pangunguna sa larangan. Sa ngayon ang kanilang plantasyon ang may pinakamalaking kita kumpara sa iba at iyon ang kanyang pinaghahandaan. Sisikapin niyang i-maintain iyon o higit pa. Ngayon pa nga lang, nag-iisip na ako kung anong pang pwede kong idagdag sa aming produkto. Sabi niya sa kaibigan at kaklasing si Ophelia. Isinama niya ito sa kanilang bahay at ngayon ay nasa veranda sila at nakatunghay sa malawak na lupain ng mga Martinez. Maluwang pa ang space. Halos kalahati pa ng lupang walang tanim. Dugtong pa niya, nakatingin sa malayo. Nangihinayang nga ako eh. Ewan ko ba kay daddy kung anong plano niya dyan? Ano naman ang malay mo kung wala? Baka tumitsyempo lang, tugon ni Ophelia. Si Tito Leon pa, he has all the bright ideas. Then, he might as well tell them to me. Ano kaya kung mag-adventure ako ng grapes? Grapes? Nalalaki ang mga matang, naitanong ni Ophelia, nakatingin sa kaibigan. O oh, eh bakit? Talaga namang may nabibili ng mga local grapes ngayon. Andun na ako, pero ang grapes ay namimili ng lugar. Yung may malalamig na klima tulad ng Baguio. Pero dito sa San Pascual, ewan ko ha, kung sa bagay, sang ayon ni Janina, pag kuway siya sa kaibigan, wala ka bang suggestion? Meron, itanong mo sa daddy mo, suggestion so, ni Ophelia. Mamaya mo may ibang plano dyan si Tito Leonie, eh. di na pornada lang ang balak mo. I guess you're right, friend, sabi niya. Saka ina kayang kaibigan papasok sa loob. Halika, merienda tayo, Sinabayan ni Janina ang amang sa Leon habang patungo to sa kanilang farm. Nakamaong siya, nakakamisita ng puti at gomang sapatos. Nakasombrero din siya tulad ng ama. Ganun palagi ang kanyang ayos kapag magbibisita ng kanilang taniman. Alam mo dad, I was thinking kung bakit hindi na lang natin i-cultivate itong remaining land. Hindi mo masyado pang maluwang ang space, masukal nga land. Pero madali nang mabungkal at malinisan. Hindi ka ba nangihinayang dad? Ang idea ng yun ay matagal na niyang nais buksan sa ama. Wala nga lang siyang pagkakataon dahil abala siya sa pag-aaral. Napamahal na ng gusto sa kanyang kanilang plantation. Gamay na gamay na niya ang pamamalakad noon. Wala siyang ibang iniisip kung hindi ang higit pang palawigin yon. Marahil dito na siya tatanda. Napag-isipan ko na rin iha, malumani na tugon na nakaedad na niyang ama. Kitang-kita yon sa namumuti na nitong buhok kung pagmamasdang maigi, higit silang mapagkakamalang maglolo kaysa sa mag-ama. May edad na kasing mag si Mang Leon. Mahigit na sa 40. You mean dad, magdaragdag tayo ng mga produkto? Hindi kayang ipaliwanag ang kasayahan sa mukha ni Jinina dahil yun naman ang inaasahan niya. Jinina, iha, pinag-uusapan na nga namin ni Ophelia tukod dyan kahapon eh. Sabi ko mag-experiment ako ng grapes. Alam mo naman ang competition dito sa atin, You always have to think of something new. Eh, iha, bakit dad? Bala ko sanang i-renovate na lang buong plantation upang gawing resort. Nay kinagulat ng dalaga, hindi kaagad siya nakapagsalita. Tila baga pinag-aralan pang maigi kung ano pa bang sinasabi ng ama. Hindi na nagiging magandang ani natin as the years go by. Bukod pa sa sinasabi mong kompetensya, malinaw ang pagkakasabi ni Mang Leon. Ibig nitong maging maliwanag ang dating nun sa anak. Nagbawas na tayo ng ilang tauhan dahil kung hindi natin gagawin yon, tayong mahihirapan. Hindi na natin sila kayang paswalduhin. Mahina ng produksyon. I can't believe you dad, nailing na sabi niya. Nasa mga matang disappointment. Hindi ka ba nangihinayang sa mga halamang masisira dad? Napapakinabangan pa rin naman sila. May mga developer na darating ngayon bago sa tugon ni Mang Leon. Hindi naman natin bibiglain o umpisahan natin sa mga bakanting lupa. At kung aling bahagi lamang ang maapektuhan na yun lamang ang aalisin. At kung hindi naman kailangan sirain, maipipreserve pa natin ang ilang bahagi ng plantation. Hindi tumugon si Gina. Hindi siya sang ayon sa balak ng ama. Sino bang nagbigay sa inyo ng ideyang yan? May pagkayamot na tanong niya sa ama. Desisyon ko to, Iha. Saglit silang huminto sa paglakad. Humarap ang matanda sa anak. Alam kong may hirapan kang tanggapin ito, anak. Nakita kong pagmamalasakit mo sa ating manggahan. Pero dapat nating idilat ang ating mga mata. Mahina nang kita sa manggahan. Hindi tulad noong unang kaunti pa lang tayong naghahati-hati sa pagkua ng mamimili. Ngayon mo lang sinabi ang ganyan, dad. Dahil ayaw kong biglain ka sa aking desisyon. Pilit pinaunawa ni Mang Leon. Hindi na mabilang ang mga manggahan dito sa ating lugar. Hindi na ito kumikita ng malaki kagaya noon marami nang napagkukunan ang mga mamimili, bukod pa sa mga dinaraanan ito ng peste. Inakbayan ni Mang Leon ang anak, pagkakataon na natin ito iha. Habang may nag-aalok pa sa atin ng tulong pinansyal, ipaubayan na natin sa ibang ang ganitong uri ng hanap buhay. Ayaw mo ba ang ganun? Makakatulong pa tayo sa iba. Ano bang plano mo dad? Isang resort iha. Anong uri ng resort? Isang uri ng resort na kakiwilihan ng mga tatanda kung hindi ng mga bata. Nangingisla ang mga mata ni Mang Leon habang naglalahad. Isang resort na tiyak na dadayuhin ng mga turista. Nagpatuloy sa paglalakad ng mag-ama habang patuloy sa pagsasalarawan ng kanyang mga plano si Mang Leon. Nakikinig lamang si Janina. Walang pagtutol. Ngunit wala rin pagsangayon. Magpapatayo tayo ng hotel. Malaking hotel na may kompletong pasilidad. May kainan, may grocery, may malalaking tindahan. May gymnasium, palaruan at mga silid na pwedeng okupahin ng mga turistang nais manatili dito. Nasiglang-masiglang tinig na matanda habang iniisa-isa yon. Magpapagawa rin tayo ng golf course, bowling center, basketball court, swimming pool at pasyalan na may iba't-ibang kiddie rides and games. Ano sa palagay mo, iha? Sa kasiyahan iyon ng ama, may magagawa pa ba siya para kontrahing ito? Kung sa bagay, man na lahat ng planong ito ng ama. Masasabi nga ang resort ngayon ng kauna-unahan dito sa San Pascual. Pero ano naman kayang magiging bunga noon sa kanilang lugar? And to sum up all the expenses, hindi yata kumbinsido. Malaking kapital ang kailangan mo daddy, sabi niya. Pero hindi naman ibig sabihin noon pinahihina niya ang loob ng ama. Kagaya ng sinabi ko, sasamantalahin natin ang pagkakataon habang may nag-aalok pa sa akin ng kapital. Tumaas ang kilay ni Jinina. Ganun, ang lakas ng loob niya sumugan. Isa siyang matalinong kapitalista, iya. Hindi siya susugal kung alam niyang hindi magiging progreso. Ang isang proyekto. O baka naman bala ka lang niyang gamitin para sa sarili niyang kapakanan. And before we know it, mahirap pa pala tayo sa daga. Huwag ganyan ang attitude, iha. Nailing na ng ama sa anak. Itong tanda kong ito sa pagninegosyo ay eh maloloko pa. Tao ang kausap ko, iha. At saka hindi naman siya sumusosyo. Nagpapahiram na ng kapital. Huhulugulugan ko ng may nakakabit na interes na hindi naman ganun kabigat. So bakit hindi ko pa susunggaban? Bahala kayo. Nasabi ni Janina at pumorma na siyang pabalik sa kanilang bahay. Akala ko'y sasama ka sa akin sa manggahan. Hindi na lang. Walang gana niyang tugon. In a few days, tuluyan na yung mawawala sa paningin ko. E di magsasanin na ako ngayon pa lang. Mabigat ang mga hakbang na tumalikod si Janina. Sinundan na lamang siya ng tingin ng ama. Hindi naman mapapamahal ng gusto sa kanya. Ang kabuhayang kinagisnan kung hindi siya inayaan ng ama na mga siwa noon. For the past six years, siyang namahala noon. monitor naman niyang maigi yun. At tamang kanyang daddy, talagang marami ang kompetensya. At may panahon na dinaraanan ng pesta ang kanilang ani. Pero hindi naman talaga nalulugi. Yun ang pagkakaalam niya. Maganda nga naman ang idea ng isang resort pero ang laki ng perang ilalagay ng kanyang ama para doon. Sabihin ng may kapitalista, hanggang kailan kaya yun mababayaran ng kanyang ama? Total, marami namang recreation centers dyan at ilang kilometro lang ang layo nila sa Maynila. Bakit kailangan pang sirain ng magandang tanawin at maberding kapaligiran ng San Pascual in favor of that resort? Napaka-ideal ng kanilang lugar. Malinis, pareskong hangin, walang pulusyon at walang kaguluhan. Kung matatayo ang resort na iyon, masisira ang magandang paraiso na hinulma niya para sa San Pascual. Magkakaroon ng traffic na ang dulot ay katakot-takot na usok. Ang mga kabataan ay malululong sa paglilibang sa mga oras na dapat sila'y nag-aaral. At higit sa lahat, mawawala ng katahimikan ang kanilang lugar. Tutint na dadag sa inyo ng mga turista at dayuhan. Baka pagdating ng araw, magiging pugad yun ng mga prostitute at pinagbabawal na gamot nagiging morbid ang pag-iisip ni Janina. Alam niya yon, nagiging judgmental na naman siya. Pero ano bang kanyang magagawa? Wala siyang interes sa pagkakaroon ng resort dito sa San Pascual. Kontento na siya sa kasimplihan ng kanilang lugar. Maghapong nagkulong sa silid si Janina. Kinakapa niya ng maigi ang damdamin. San nga ba siya hindi sumasang-ayon sa pagpapatayo ng resort? o sa pagbabaliwala ng ama. ilang taon niyang ginugol ang sarili sa pangasiwa ng kanilang plantation. Kahit at bigla-bigla na lang planado ng pagpaparenovate noon para maging isang resort. Ni hindi man lang siya ng ama kung anong kanyang desisyon. Kung anong kanyang nararamdaman, yun ay isang paliwanag na pagbabaypas sa kanyang karapatan. Mababaw na dahilan pero nasaktan ang kanyang pride. Dapat kinonsulta muna siya ng ama Gumulat sa kanyang pagmuni-muni ang mararahang katok sa pinto ng kanyang silid. Pasok, bukas yan. Sumungaw si Aling Adela. Tumingin lamang siya sa ina. Pagkatapos, sinubsob muli ang muka sa unan. May bisita sa iba ba anak? Sino? Ang stockholder ni daddy? Lumapit ang ginang sa tabi na anak. Naupo sa gilid ng kama niya. Ang sabi ng daddy mo, kailangan ay kaharap ka sa kanilang pag-uusap. What for? Maktol ng dalaga. Desisyon nila yon. Nagtatampo ka ba, iha? Paglalambing ng ina sa anak. Sige, ito sa paghaplos sa kanyang buhok. Daddy has all the rights to do what he wants. Tama ka. Hindi ka ba natutuwa? Bumalik kawas ng bangon si Jinina. Hindi makapaniwala at humarap sa ina. Pati ba naman ikaw, mommy? I know how you feel, anak. Pero bakit mo pangihinayangan na isang bagay kung ang magiging kapalit nito'y mahigit na maganda at kapakipakinabang? Mommy, We have been in this business for years. Ganun lang ba kadali yun? Mga puno lang yan, Iha. Konting sintimo lang ang naging puhunan natin dyan. Yun na nga eh, naging maganda ang buhay natin dahil sa konting sintimo yun. Hindi ba nga dapat natin ipagpasalamat at dahil sa sintimo yun, puhunlad ang pamumuhay natin, pati ang San Pascual at ang mga tao dito? Hindi umimik si jinina tumingin sa labas ng bintana. Kung totoo si Iha, ikaw ang dapat magpursige sa proyektong umpisahan ng iyong ama. Dahil sooner or later, ikaw rin naman ang mga siwa nun. Harapin natin Iha, kailangan na San Pascual ang modernisasyon. Ang pakiramdam ni Jenny na itinakwil na siya ng panahon. Wala nang gustong pumanig sa kanyang opinyon. Sumunod ka na sa ibaba. Huling bili ni Aling Adela. Bago lumabas ng silid, ilang saglit pang nag-isip si Jenina, humarap sa salamin, nagpraktis ng pilit ng ngiti. Pwede na siguro yun kesa umaktong bastos at hindi pagbigyan ng kahilingan ng ama. Bumaba si Janina, nakablusa at short na ternong neon green. Ginulat siya ng batang bumati makababa niya na hagdan. Ati Jane! Jet Jet! Yumapos sa kanyang bata, hinalikan naman niya ito sa pisngi. What are you doing here? Sino kasama mo? Mami ko, saka daddy ko. Asan sila? Tumurong bata sa terrace ng bahay. Doon si daddy, kausap ni Tito Leon at Tito Noel. Noel? Tanong ni Janina. Pero naisip din niyang baka yun ang pangalan ng kapitalistang sinasabi ng daddy niya. Eh si Tita Chato, where? Ngumusul lang bata sa kusina. Nakita niya naman doon ang tiyahin. Kumaway pa sa kanya. Bumalik ng bata sa paglalaro. Nakiki-basketball ito sa dalawa niya nakababatang kapatid na lalaki. Kina Jonard, 17 at Jonel, 14. Dumiretso siya sa terasa saan may tatlong lalaking naguusap. Ang kanyang daddy si Tito Rafael at si... Daig pa ni Janina ang namalikmata mata na magtamang paningin nila ng sinasabing bisita. Kumabog ng gusto ang kanyang dibdib. Si Noah ang naroon. Janina, iha, tawag ni Mang Leon, nang malingonan siya. Siya ang sinasabi ko sa yung tao na tutulong sa atin. Tahimik siyang naupo sa bakanting silya katabi ng ama at kaharap ni Noah. Kamusta, Janina? Hindi malaman ni Janina ang isasagot sa pangangamusta ng lalaki. Ganon din sa kung ano ang kanyang nararamdaman sa muli nilang pagkikita dapat ay matuwa siya. Pinanabikan niya ang araw na to. Daman niyang mararahang pagpintig ng kanyang puso. Ngunit sa kabila noon ay ang pag-alinlangan sa motibo nito ng pagtulong sa kanyang ama. Bakit si Noah pa? Nakipaglapit ba ito sa kanya dahil may interest na ito sa kanilang plantation noon pa Ang nasa isip niya sa mga oras na yun ay lamang kunwa ni Noah na ito magpapahiram ng kapital sa kanyang ama. Pero dahil malaking pera ngayon magkakaupo ng kanyang mga apo, hindi pa nila yun mababayaran. At sa katapos-tapusan nun, mauwi rin kay Noah lahat-lahat. What a clever idea! Sayang, minahal pa naman niya ang lalaki sa alaala, -ala, sa panaginip, ngunit pa sarili interes lamang palang hangad nito, malayo nang naabot ng imahinasyon ni Janina. Nakalimutan niya naglalahad ng kamay sa kanyang lalaki. Kamusta ka na? Ulit ni Noah. Iniabot ni Janina ang kanyang palad. Mabuti, Naroon pa rin nakakatawang damdamin na sa tuwing nagahari sa puso niya sa tuwing hahawakan siya ng binata. Lalo pang daman niyang pinisil pa ng bahagya ni Noah ang kanyang palad at nagkatitigan sila ng saglit. Pero sa saglit na yun, bago binawi ni Ginny ng palad ay napadaman niya sa lalaking hinanakit. Ang sakit na loob sa inakala niya isang panlilin lang. Ang totoo, matagal ko nang naispatan itong San Pascual, sabi ni Noah. Palipat-lipat ang tingin sa tatlong kaharap. Ang sabi ko nga, sa susunod kong business venture ay titiyakin kong dito sa lugar na to. Why of all places, ito pang plantation namin ang naisipan mong sirain. May galit ang tono ni Jenina. Niki nagulat tuwari ni Noah. Sinamang Leon at Rafael ay nagkatinginan lamang. Actually, I do not intend to destroy your plantation. Inoffer lamang to sa akin ng iyong ama. Kasol na paliwanag ng binata. Lalong naragdagan ang hinanakit sa dibdib ni Janina. Nagkaroon na pala na pag-uusap sa pagitan ng ama at na lalaki ito ay wala pa siyang kaalam-alam. Kailan pa? Nitong nakaraang araw lang, Iha. Tugon ni Mang Leon sa pamamagitan ng iyong tito Rafael. Mula sa ama, nalipat ang nanonoring tingin ni Janina sa kanyang tiyuhin. Matagal na nabanggit sa akin ni Kuya Leon na kung may sapat lamang siyang kapital ay magtatayo siya ng panibagong negosyo. Aren't you aware na humihina ng produksyon niya ng manga? Katwiran ni Rafael. When I think of building a resort, best choice ko na yung San Pascual, sabi ni Noah. Bukod sa magandang location, alam kong kakagatid to ng mga tao. Pumirap si Janina kay Noah. Hindi siya sangayon sa sinasabi nito. Hindi naman talaga itong hasyandan yung main target ko, Janina, paliwanag ng binata. I was actually looking for a place. In fact, nung magkausap tayo, I might have asked you kung may isa isasuggest ka. Pero nawalan na ako ng pagkakataong ungkatin ng tungkol doon. Hanggang sa magkausap kami ni Rafael at nabanggit niyan tungkol sa plano ng daddy mo. Inirelate ka sa daddy mo tungkol doon. Sigunda agad ni Rafael at hindi nga siya nagdalawang isip na ibigay ang plantation which is I think is a great move. Sayang lugar na to, Janina, kung hindi madidiskubri ng mga tao. Pwedeng gawing sentrong pangkalakalan. Hahatak to ng maraming parokyano. Dapat kang matuwa anak, animang leon sa kanya. Dahil mapapakinabangan mo ng gusto ang iyong pinag-aralan. Pilit ng ngiting sumilay sa mga labi ni Janina. Nakakarindi ang pare-parehong opinyon na iniihatag sa kanya na taliwas sa kanyang nararamdaman. Nahigit na nakapagpapasikip ng kanyang dibdib. Yeah, I think so. Aniya, pagsang pagsangay na parang tinulak lamang ng dila. Anyway, please excuse me dad. Walang lingon likod na lumakad siyang pabalik sa kanyang silid. Mabigat ang kalooban, talagang pinagkakaisan siya ng mundo pinaglihiman siya ng amat ina, si Tita Chato, si Tito Rafael, at pati si Noah, nakipaglapit lamang pala sa kanyang lalaki para lamang sa katuparan ng isang resort. Ginamit pa pati ang kanyang ama. Gaano man niya pag-aanin ang sitwasyon, ang dating pa rin iwalang mahalaga kay Noah kung hindi ang pansarili nitong interes. Hindi sumabay si Jenina sa hapunan. Ang pagkaalam niya ay mananatili si Noah sa kanilang tahanan habang meron pa itong inaayos at si Mang Leon at ayaw niya itong makita sa loob ng panahong kasama nila ito sa isang bubong. Kung paano niya yun gagawin, bahala na. Sa kabila ng kinikimkim na sama ng loob ni Gina, patuloy pa rin ang ginagawang pagpaplano sa gagawing resort. In fact, inumpisahan ng paghukay sa bakanting lote ilang metrong layo mula sa kanilang bahay. At habang nakikita niya excited niyang ama, nalulungkot naman siya habang natatanaw. Ang mga punong mangga na pinakinabangan din nila sa loob ng maraming taon, naisip niyang pasyalan ng mga yon namumulaklak na naman ang mga puno. Dalawang buwan mo lang ngayon, magihitik na naman sa bunga. Nakakapanghinayang, nagkaroon na ng signifikan sa mga puno yon para sa kanya. Siguri dahil simpleng tao lang siya. Simple ang buhay na nakagisnan. Kaya simple lang din. Maging ang pangarap, tulad ng kanyang mga magulang, maari din siyang mamuhay at guminhawa sa larangan ito. Pero iba na nga pala ngayon, gusto na umiba ng linya ng kanyang ama. Ang tao nga naman, walang contentment. Meron na ngayon naghahangat pa ng higit na malaki, hindi baling na may masaktan o may matapakan kagaya ng damdamin niya ngayon. Sa palagay ko hindi na kailangan galawin ng lugar na to. The vacant lot was good enough para sa resort na iniisip ko. Ginulat si Janina ng tinig na yon. Nalingain niya, nasa likuran na niya si Noah. Talagang sayang itong mingo plantation niyo but then I can't blame your dad for thinking on much high investment source. Yeah, tugon niya regardless kung may matatapakan o kung may masasaktan. Pinamulsa ni Noah ang dalawang kamay sa suot na slugs. Hindi bang sabi mo everybody aims to gain? Pagalit niyang binalingan si Noah and that is why insisted on my father? Because you wanted to gain more? Nagdilim ang ni Noah sa tinura ng dalaga. Why don't you open your eyes to the possibilities, Janina? Kapag nagkaroon ng resort ang lugar na to, darayuhin to ng mga tao. Makikilala sa bansa, dadami ang commercial buildings magsusulputan ng iba't ibang job opportunities, magiging dadang ang maliit na bayan na San Pascual, at darami din bilang mga kaguluhan sa dati tahimik naming lugar. Yun bang inaalala mo? Yun nga bang dahilan kung bakit tinatanggihan mong pagkakaroon ng resort dito? Sumimangot lalo si Janina. Ano bang pakailam ng lalaki ito sa kanyang nararamdaman? Kung hindi ba ito nang himasok, maliligalig ba siya ng ganito? Bakit hindi mo hayaang magkaroon ng development ang magandang bayan ng San Pascual? Ang mga kinatatakutan mong peligro, Mapagahandaan, mapag mapag-uukulan ng higit na proteksyon. Ano gusto mong mangyari? Habang panahon, usagpagong na rin ang pagunlad. unlad Siguro nga, pride na lamang ang umiiral sa kanya kung bakit hindi niya matanggap ang gayon. Hindi naman makitid ang utak niya para hindi maintindihan ang magandang daan nga ng pag-unlad ang pagtatayo ng resort sa kanilang lugar. At may mga solusyon din naman sa mga problema kaakibat ng pag-unlad. Kung ako sayo, supportahan mo na lang ang daddy mo sa proyekto niya. So ng binata. Swiss yung ayaw ng pakinggan ni Janina. Kumilos sa mga paa niya pabalik sa bahay. Nais niya nang tapusin ng walang katapusang argumentong ito. Dahil unti-unti nakikita na niya ang kanyang pagkatalo. Aminado siya, may katwiran si Noah at kahit gusto na niyang isukong kanyang katwiran, pinipigilan naman siya ng kanyang pride. Talagang kuminsan, ang pride ang pinakamahirap kalabanin. Sinabayan siya ni Noah sa paglalakad. Hanga ako sa daddy mo, sabi nito. Mabuting tao siya, may malasakit sa iyong mga kanayon alam kong magtatagumpay siya. Pero sana'y sinabi niya sa akin agad na ibulalas niya sa mahinang tinig. Ngunit alam niya tampo na lamang ang natitira sa kanyang dibdib. Ang hinanakit at sama ng loob ay wala na doon. Inaalalay lamang niyang damdamin mo. Ayaw kanya biglain. At sa palagay niya, hindi kanya ako sasaktan. Janina, you're grown up. Kahit ako hindi ko isipin, hindi mo magugustuhan ang ideyang yon. Bakit ikaw? Anong ideyang nasa utak mo para pahiramin ng malaking perang daddy? Bali niya dito, Makahulugan ng tingin na pinupol ni Noah sa kanya. I have my own reasons. Binilisan ni Jenny ng pagakbang, pabilis ng pabilis hanggang mauwi sa pagtakbo. Sinikap niya makalayo kay Noah bago siyang maunahan ng mga luhang nagbabanta sa kanyang mga mata. Ni pansariling dahilan si Noah. Literal ang pagpapalagay niya doon. Pinahiram nito ng perang kanyang ama with an interest basis at paglaki rin ang utang ang paglaki ng interest noon. At huhulug-hulugan lamang yun ang kanyang ama. Anong laki pera naman ang maipapasok ng sakahan ni Noah? napakautak, nagsunod-sunod ang patak ng kanyang luha. Hindi niya mapigil dahil nakakapagpasikip yun ng kanyang dibdib. Ang isiping pera lang ang dahilan kung bakit tinutulungan sila ni Noah ngayon.